Bossing, na-install na natin yung elbow natin. Yung elbow is pang RC200 pero nag-fit pa rin dito sa Duke 200 natin. And then magsa-sound check na tayo. Itong elbow natin mga bossing, wala itong resonator kaya pag tumunog to siguradong kapak. Ayan o. Tapos na-install na rin natin yung ating radiator guard daw puno. Pero okay lang, parang design lang siya. Oh. Pero ewan ko lang kung may protection ba yung mabibigayan. Ayan. Pero maganda tignan. Ayan o. Ngayon sound check tayo. Meron tayong dalawang pagpipilian na muffler. Isang SF Project at AR, no? Short pipe. So alin ang best? Pakinggan natin, comment nyo kung ano yung mas trip nyo at mas bagay na tunog. So, pa-start na natin. Kamusta ng kapitbahay nito? Sorry po, pang bagong taon lang to. Hindi po to pampermihan. Ayan, unang andar. Aray ko. Pulahaw. Yun o. Minor niya. Yan yung tunog ng minor. Bomba natin. Pero testing din natin yan. Yan o. Aray. Mababang bomba lang. Pero testing natin itong AR. Yung AR naman. Pasensya na po. Ngayon lang to. Yan. Ayan, AR. Baka tumalsik. AR. Mas maingay yung AR mga boss. Pero mas kung sa forma, maganda sana itong AR. Pero sa tunog, parang mas maganda itong CNC Project kasi medyo mas malaki siya ng konti. At iti-testing din natin yung sa kabila, yung Leo Bins, kung ayos ba. Yun o. Testing natin. Pero ibomba muna natin ito. Pwede. So, testing natin yung AR. Ngayon mga boss, itong Leo Bins naman yung ating itatry. Medyo mahaba siya. So, doon yan sa Sinimoto. Okay. Alin ang mas maganda? Oh, buo! Buo siya mga bossing. Mas buo yung tunog. Yan o. Bomba mo raw, Ron. Bomba mo raw. Iba. Sige. Ayun ang binibigla. Di marunong si Tyron magbomba. Ayun mga bossing, na-testing natin yung Leo Bins. Na okay naman. Tatry natin to itakbo sa labas. Alright. Pero mas beat ko yung tunog ng Leo Bins. Ayan, alright.